nag-unbox ako nung binili namin sa Lazada. Ito ay ishinip ng from LBC. Okay. Through LBC siya shinip. So, titignan natin mag-unbox tayo. Ito ay, ano nga to? Yung pamit. Tawag dito. Nakalimutan ko na, mamaya papakita ko na lang sa inyo kung ano to. So, buksan natin. So, ay, na-receive ko to ngayon. Ang tagal ng delivery, more than a week. More than a week. Tingnan natin ang loob. Yeah.
them back. Put them back in the box. That's it. Okay, so that's all for the unboxing of the Black & Decker high pressure washer. Okay. So, hey. Hi. So, ito siya. Hi. So, yeah. Thank you for watching. Bye.